Hi guys! Good evening. It's 7:35 in the evening, and for this video is gonna be a little bit different because I'm going to show you all on how to eat the balut. So balut is one of the best traditional favorite most of all Filipinos. But I like balut, but you will find out if kinakain ko yung sisiw. Char. So anyway, bumili ako guys ng balot. Ayan. So this is 1 and 2. So, this is 28 peso isa. So, binigyan nila ako ng suka. Ayan. And, syempre, kumuha ako ng konting asin. Ayan. Tapos, ito yung suka. So, inuubo ako guys. So, huwag nyo napansinin. So, naalala ko tuloy yung labi ko. Dati kumakain kami nito sa Baywalk. Sa Masinloc doon. Sa may gilid ng dagat. So, sabi, yung hindi pa tusok, yung ang so, this is balot. Oh my god! Sorry. Very messy guys, ha? Sorry na. Yeah. Gusto ko lang naman dito guys yung sabaw. So hindi ko guys kinakain yung sisiw. I don't eat the little chicken. Buti na nga lang maliit lang oh. Lovey. Hindi ko kinakain. Ito lang yung kinakain ko guys, yung sabaw. And then, itong parang dilaw. Medyo messy nga lang siya kainin guys. Ito ang puti, matigas. Pero in fairness ha, yung pagka ano niya, sisiw, hindi siya ganun ka laki. Minsan kasi sobrang laki. Gas. Ano ito? Salt. Vinegar. And juicy. Na suka. Asin. Wala na pala. Parang malaki guys yung sisiw. Parang medyo malaki yung sisiw na. So, hindi ko siya kakainin guys. So, kumakain ako ng balot. Yes, pero hindi ko kinakain ang sisiw. Yung asin. Hindi ang tiga. Yan. So, ito yung dalawang maliit na sisiyo. I don't eat it. I don't eat.
medyo mahirap yung nguyain dahil yung ano, yung puti. But so far, all good. Sarap! So anyway guys, that's it for now. Thanks for joining with me. Pasensya na, medyo messy. Ganoon talaga siya. Hindi siya ganun kainin. Mahirap siya kainin na super professional. So, thanks guys for watching.